lokal. Idol Bernard, please come in. Ilaragsak na ng impakamo ni Acting General Manager Cipriano Perry Martinez. Iti panagdutok ni Chief of Staff, kabarong Chief of Staff, iti Ilocos Norte Electric Cooperative Attorney Nicky Pilar. Katikat kalpasan, iti panakaiplakparda nang runa launay kadetoy akem na kalpasan iti nagbalingan niya representative ni Attorney Nicky Pilar. Sigon ka ni AGM Perry Martinez, nga dito'y nadakamat yung posisyon nga naglikudan na kahit awaanin iti masapol iti inet kapot inot nga masimpa da ito'y kadigiting nga gondaway. Passing doon, the coordinate siya ang representative siya ang representative to the board. So, that's why also that is the period. Una-una, kailangan ko naman talagang medyo katulad ng population. So, basically, ito yung malahit yun. Yung populate of the administrator, he is all free. So, pinakapapakot yung papalitan ko pa ba yung papalitan niyo pa na yung representative na ipapapakante yun. So sabi ng administrator, wag na, anyway, it seems we have everything under control na, diba? Alam kasi, alam naman nyo yun, kita tayo. Kaya talaga yung total intervention is really there. Kami ko ba? So ngayon, kaya sila naglagay ng director at saka may project supervisor. Tapos, kaya tayo nalagay dyan sa tutulad. Diba? Hindi naman ang mandato sa atin. The fully of Leia but also other political leadership. Malusip mo naman yung mandato sa atin. From the president, the secretary, and malusip mo naman yung Pasyente salita ni Acting General Manager Cipriano Perry Martinez. Kat itaan, gapot na simpa, inot nga masimsimpan. Iti Ilocos Norte Electric Cooperative, kadakel iti AKEM ni Chief of Staff Nicky Pilar. Nang runa launay nang idagiti employment ti nadakamat nga kooperatiba. Kaya na muantay iti laing kalabes nga na ipilamitan ti reklamo nang runa iti biyang ti National Bureau of Investigation kontra kadigiti may pagarop nga nang agasaw-gasaw iti pondo ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Sa latest manipod iti init para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tata RMN.